Kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 noong nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Lorito Lojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Turok, Tubarangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February na po yung traffic na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadeparan siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. Nagpaano po kami, nagpa-Greya, yung result po kaya po, siya po ang nagpili. Walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Greya naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Greya? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung
lumabas tong result na to. Pumunta pala ako dito, wala ka, Dok. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung deko po nito, request para magpakraya. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali, hindi ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so, talaga yun nga sinasabi ko, nakukuha. kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season at talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagkatubuli ako. Nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakabuta, nakakapagmotor, Nakapag-bilyar na. andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin yung... Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 315 po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung
21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Migawan. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung nagod for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya Oo, sa Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at maganda. Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Vitito dahil doon po sa ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Naliliguan ko na ugaling sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016. 2016. 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kati ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Vitito. Try nyo po itong product ni Doc Vitito. Salamat! Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4
Ito pong Miracle Sim Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Opo. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Opo. Pakikwento po ninyo, nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, daiman kasasaka, daiman na mabantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po tumanggimon ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung itong 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist pa yun, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari akong maniwango na. Second opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Ig-apot ko, kung ano na, pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis, Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yung inot, andara ko sa nangani 1K. At akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anitbaya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga,
kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko may kaginhawahan man po. Ano po, problema min na lang. So, nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So, duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Tada siya masyado na nagkatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa roon man na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, maganda. Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take kang bulong, 2 semana sa nanganit. So magayon so response Miracle C, Osmega 1, Multi 5 Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins yan, tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa kuya didi nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Kumbaga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas, sa Maladyo, kita maray pa. Isa na tabi. Salamat po. Maray. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago. At ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban
very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po ang magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rin Beherano, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Megawan kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Megawan. Tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po, hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Megawan, bumaba na po, saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tawa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung Middle name po. middle name pala bayaban. Beherano nga pala ang ano. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Salamat. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil sa mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. So, may sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. saan dinalang ka? Oo. Hindi na nabagok so ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito parang inisagis ko sa iya kung anong marayo. Kaya di pa irma kong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo at saka yung Amazing juice, amazing pork, missing for at saka amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, ng kape. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo. yun sa Binere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang.
Tapos, maaaring lagyan na lang ng 1 megawatt sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya nga. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Gratis. Yung Nag-relaya sugar na niya, rin. nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayun. nabagupay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom mo tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya kayo, nga po nangyari yun. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nagsuggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero sa nakakain siya ng mararo na Oo, ganatin. naganapin. Oo, anong mararo? Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may recommenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing for. Kaya sasabihan ko si, wag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo, So samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Okay. Success, ganyan. Success. Kaya, successful kang, gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you, God. Okay, di ba? Salamat. Magandang umaga. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po yung naging chairman din ng ating samahan, yung Yes Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung
kakilala kami 2019 yun o 2020. Opo. Na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang ano sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Core, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Core dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, ng Amazing Core, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na iyong apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing Core. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Doc, bigyan mo ako ng Amazing Core. Nung uminom ka ako ng Amazing Core, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing Core.
Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas. Kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog. Tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pang inom itong amazing for niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing for natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ito, pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, in ever dito sa Pilipinas, in even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing Four, na kayo gumaling ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products
she will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. O, kaya Lahat matagal ng pa. mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So, 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So, thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si Amazing Rico ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Boy. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth, para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika, ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it, at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahanga. Magandang Good evening everyone. So my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Benzena. Yan, so magandang hapon po sa inyong lahat. So yun, may programa tayo hanggang 6:30. Yan, so 15 minutes na lang po. At ayan, so nais ko lang po i-announce na tomorrow po ay temporary close ang ating office po dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So Sunday po bukas. At ayan, temporary close tayo at magbabalik po kami sa Lunes. Simula alas 8 nin pagkaaga hanggang alas 6:30 nin pagkahapon. Okay, so sa lahat po na may mga katanungan about po sa kalusugan, so message lamang tayo kay Doc Joey. Ayan, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Okay? So, sa may mga katanungan po about sa kalusugan, ayan, so mag-message na lamang tayo kay Doc Joey Bitito. Okay po? Ayan, so, yan, kanina marami naman po tayong mga clients na nag-avail po ng ating mga amazing products. Yan, kanina po, marami yung mga client na iba't iba naman po na mga health concern, yung kanilang problema sa kalusugan. Okay? So, ayun, may due for operation sa kidney stone. Yung isa naman po, naka-catheter. Yan po. So, sa Lunes, ayan, so open po tayo. Ayan, so medyo nagkakaubusan po tayo ngayon ng stock ng ating mga amazing products. Kaya po sa Lunes, ayan, so punta lamang tayo dito sa ating office sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So open po kami 8 a.m. to 6:30 in the evening from Monday to Saturday. Yan po. So, Multi-5 paparating na yung Multi-5 capsule po natin. Kaya, ayan, sa mga wala na pong iinumin, ayan, so magkita-kita tayo sa Lunes. Pero tomorrow, pwede tayo mag-avail po dyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1,
Barangay Kahugutan, Bakakay, Albayan. So, dyan po mismo sa resort po ni Doc Joey Bitito. Okay? So, kung kayo po ay may mga health concern at nais na po natin ito na masolusyonan at magawa na po agad ng lunas sa ating mga health concern, so punta lamang tayo kay Doc Joey or mag-message muna tayo for schedule for consultation. Although libre naman po ang pagpapakonsulta po dito kay Doc Joey. Okay? So, free health consultation po. Ayan. So, ang ating mga products ngayon, ayan. So, Mega 1 capsule na meron pong 21 natural ingredients. Ayan, si Mega 1 po na pinaghalong amazing trio. Ayan, so nagtatanong si Sir Alan kung may promo daw tayo sa Mega 1. Ayan, so may promo tayo sa Mega 1. So, visit lamang tayo sa opisina na nabanggit ko po. Ayan, so Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, sa mga nagre-refer na po dito sa atin, ayan, so congratulations po sa inyong lahat. Kay Tatay Alfredo, Dr. Dadea, kay Kuya Ruben, and kay Ma'am Salvacion Villa Aranya. Of course, sa mga nagre-refer ng mga client dito sa atin, kay Ma'am Rose Ferrer, ayan, from Legazpi. Ayan po, so sana ay tuloy-tuloy yung pag-take po natin ng ating mga amazing products. Ayan, so kanina si Tatay, ayan, so may problema po sa PSA, sa prostate. Ayan, so gusto na pong lunasan ng kanyang health concern. Of course, yung nakakatheter natin from nito na almost po 10 days pa lang, at within 6 days sa pag-take ng ating Amazing 4, 3 times a day. Yan. So, nung Monday po ay natanggal na po yung kanyang catheter. Kaya po bumalik kanina si ma'am at inavail na po yung good for 1 month. Para naman po ay tuloy-tuloy yung pag-take ng kanyang asawa. Ayan. So, sabi niya, ano na kaya yung mangyayari sa asawa ko kung hindi ako talagang pursige na pumunta dito kay Doc Joey? Kasi nga, nire-refer na sila dun sa Manila para po ay talagang makita kung ano yung problema ni tatay. Kasi nga dito sa Legazpi, halos po walang nakikita na problema. Although si tatay, alam niya sa kanyang sarili na kumbaga may nafe-feel po siya na health concern. Kasi tayo din po yung nakakaramdam kung ano po yung na-feel natin na kumbaga hulog, ayan, yung mga pain, ayan, so syempre tayo po yung nakakaramdam. So hindi na po normal yung nararamdaman ni tatay, kaya naman po ay agad itong pinakonsulta. Pero marami na po siyang napuntahan na mga iba't ibang hospital, pero ganin pa din po yung kanyang sitwasyon. So nalagyan ng catheter, mga ilang buwan, bumalik, ayan, so hanggang sa pabalik-balik na lang. So nakilala po niya, although kapatid naman po ng si Tatay Alfredo, so ni-refer dito ni Tatay Alfredo at nakilala po natin at binigyan po natin ng dosage. Kaya hanggang ngayon, ayan, so pang 11 days na po na pag-take ng ating Amazing 4. Ganun din po kay Madam, na isa pong nagtatrabaho dito sa Legazpi na may uric acid, may nakakapangbukol sa likod. Ayan, so within 10 days ng Amazing Trio ay may magandang feedback na din. Ayan, so sila po yung mga nagpakonsulta last May 14, pero may mga magandang feedback na po sa atin. So wag tayong kasi iba-iba po yung may mabilis, may mabagal, yung iba naman po talagang sobrang bilis. Ayan, so depende kasi yan sa process ng ating katawan. Kasi yung iba mabilis talaga, yung iba naman medyo mabagal. But as long as po na tayo ay naniniwala na malulunasan po ang ating health concern, so aabot yung oras at kumbaga panahon na mag-heal din po or maghihilom or malulunasan po ang ating mga health concern. Okay, so kung tayo po ay may mga katanungan pa about sa kalusugan,
Yan, so mag-message na lamang tayo kay Doc Joey. At tomorrow po, pwede tayo mag-avail po dyan sa Dorotea Resort and Spa. So habang may stock pa po, ay pumunta na at magpakonsulta na po agad kay Doc Joey. And since naman po, free health consultation naman po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so nasa radio. Yan, nasa radio pa po ako. Ayan, tanungin ko. Ayan, so may nagtatanong po. Ayan, so tomorrow, nandyan po tayo sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purokwan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Alba. Ayan, so si Sir Roel. Ayan, so pa-shoutout na po, madam. Ayan, so kamusta? Ayan, so lagi tong awardee. Ayan, kay Elves. Ayan, so kamusta na at sa iyong baby. Ayan, so ingat kayo palagi. Ayan, so mga batchmate ko nung college. Of course, mga friends natin nung college tayo. Ayan, so maraming salamat po. Ayan, kay Sir. Ayan, si Sir Roel. Ayan, si Roel. Ayan, ito yung nag-aano sa amin nung college kami. Siya yung nag-aasikaso ng naming clearance kasi ang daming pinapapirmahan. Ayan, iniiwan namin yung clearance namin kaya grabe yung pasalamat natin sa kanya nung college tayo. Ayan, so ayan, ingat kayo lagi ni Alps. Ayan, so syempre, 'di ba? So sobrang blessed nito kasi may baby na sila. Ayan, so yun. Again, tomorrow po temporary close tayo dito sa ating office sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ramdam ko ngayon yung sobrang pagod natin, Ramdam natin yung pagod ng 1 week. Starting po nung May 14, nung election, diba? After nung election, talagang grabe, sobrang dami po ng ating mga pasyente. Hanggang kanina, ayan, so sobrang dami po ng ating mga clients. Kaya ayan, pero 'di ba, laban lang. So may pang-amazing tayo. Ayan, sa mga nakaantabay din po sa kanilang tahanan, of course, nakikinig po sa DCGB News Online. Ayan, yung mga clients natin, ayan, talagang kada hapon po ay inaabangan tayo. So kahapon medyo na talagang grabe yung awa ko sa dalawang matanda. Ayan, from ginubatan, as in wala silang halos tumutulong, 'di ba, sa kanila. Yan, si tatay lang yung nag-claim ng pension sa senior. Ayan, so dati kasi nakilala ko ito, nagtitinda ito ng mga gulay. So kahapon sobrang hina. Yan, kasi lagi nagduduwal. Yan, so kumbaga talagang hina na siya, hinang-hina na. Yan, so yung tinitake ko na amazing products kasi yung budget nila is 1.5 lang pang sa kanilang mag-asawa na. Yan, so sabi ko, nakakaawa talaga kahit yung mga pasyente kahapon nakikita nila yung sitwasyon ni nanay. Yan, sabi ko kay Doc Joey, if ever natutulong ka, talagang ganitong mga klaseng tao yung gusto natin na matulungan kasi wala na talagang tumutulong. Yan, so ayun, yung tinitake ko na Miracle C and yung Mega A, ayan, so ibinigay ko na kay nanay, dinagdag ko na doon kasi yung kaya lang nilang i-avail is Mega 1. Yan, so kasi di ba wala naman sa atin mawawala na pwede tayong tumulong kasi kung ano yung sobra natin, pwede po natin na ibigay sa iba. Yan, so yun, mga ilang minutes o kumbaga lumakas yung katawan ni nanay. So hinahatid, sabi ko nga kay Kuya Mac, ihatid dun sa sakayan pag ginubatan. Sabi ng dalawang matanda, sabi niya, wag na Miss Len, kami na kaya na namin. Yan, so kahit papano, diba, at least kumbaga natuwa si nanay sa ginawa po natin. Yan, so sabi ko wag laging kumbaga kalimutan yung kumain ng tama. Ayan, so kahit hirap na hirap sa buhay, wag pong kakalimutan yung oras ng pagkain. Ayan, kasi hindi na daw kumakain, umiinom na lang ng tubig. Ayan, so ano yung magiging lakas natin kung hindi tayo kakain ng tama sa oras? Okay, so ayun, once again, tomorrow po,
temporary close ang ating office po dito sa Cabangan. Ayan. So, wala nang oras si Miss Len mag-ayos. Wala nang lipstick. Ayan, okay lang yan. Ayan. So, diba? Okay na okay lang yan. Basta okay tayo. Diba? So, ayun. Barangay 18, Cabangan West. Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Contact number po ni Doc Joey. Once again, sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, minsan kapag nagra-radyo ako na naaalala ko yung mga clients natin. Kapag pumupunta dito, yan, yung isang client nga natin from Anislag, Daraga Albay, si Tatay Nelson Marco. Ayan, so baka nakikinig po si Tatay today. Ayan, sabi niya, talagang kahit po ito, naabot na po niya yung tugatog ng tagumpay. Pero dahil po siya sa nagkaroon ng health concern, sinubukan po ng ang ating mga amazing products through kumbaga nakikinig po sa programa ng DCGB. Talagang ito ay nakikinig lagi. And sabi niya, baloon ko daw si Miss Len. Ayan, kung ano yung mga sinasabi ni Miss Len. So, hope ngayon may magandang feedback kasi medyo nakakakita na daw po si tatay. Kaya nagre-refer na po siya dito ng ating mga client. Sabi niya, sobrang dami ang i-refer ko sa iyo, Miss Len, once na gumaling ako. 'Di ba? So, yan, 'di ba? At least may nagbago po doon sa health concern ni tatay. Kasi kumbaga, nakamit na niya yung parang pangarap niya sa buhay. So, ngayon, nagkaroon siya ng health concern. Ayan, so, sinubukan po ang ating mga products. So, anyway, ayan, so, nagkakaubusan po tayo ng mga kapsula. Talaga, ngayon, makita natin yung istante ni Doc Joey, halos wala na pong laman. Kaya po kung ayaw po natin na maubusan, ayan, so busy tayo tomorrow, Monday pala, ayan, so busy tayo sa Monday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So tomorrow, nandyan po sa Dorotea Resort and Spa si Doc Joey. So again, temporary close ang ating office tomorrow, pero dyan sa Dorotea Resort and Spa ay nandyan po si Doc Joey. Okay, so contact number again sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So baka makalagpas naman tayo sa oras. Maraming salamat po sa inyong lahat. Happy weekend po and enjoy your weekend. So God bless, good health, and see you on Monday.